Kinilala po ang lungsod bilang isa sa mga lokal na pamahalaan na nagpapakita ng maayos na pagpapatupad ng Universal Health Care o yung UHC sa ginanap na Achieving a Resilient Health System, the Regional Universal Health Care and Purok Kalusugan Summit. Yan po ay ginanap sa San Fernando City, La Union noong Mayo 21. Pinangunahan ng Ilocos Center for Health Development and ang pagtitipon ng mga health leaders, lokal na chief executives, pati ang mga national government agencies at iba pang mga partner organizations upang talakayin ang pagpapalakas ng health system sa rehiyon. Dumalo sa naturang summit ang mga gobernador ng Rehiyon 1, mga opisyal ng Department of Health, PhilHealth, Department of Interior and Local Government, Commission on Audit at iba pang mga health stakeholders kasama ang mga lokal na opisyal mula sa Pangasinan. Kabilang sa mga highlight ng aktibidad ang signing of tripartite Memorandum of Understanding on UHC integration at ang Pledge of Commitment para sa Purok Kalusugan Program. Nalayunin itong palakasin ang access sa serbisyong pangkalusugan ng mga komunidad. Isa ang Dagupan City sa mga lokal na pamahalaan na kinilala sa pagpapalawak ng health services at pagpapatupad ng mga programang pangkalusugan sa antas ng lungsod, kasabay ng pagtitiyak na mas mapalapit pang serbisyo sa mga residente. Dumalo sa nasabing titipon si Mayor Belen T. Fernandez kasama ang mga health officials ng lungsod na tumanggap ng pagkilala bilang bahagi ng UHC integration site. Ayon sa mga opisyal, patuloy ang pagpapalakas ng kooperasyon ng mga lokal na pamahalaan at national agencies upang mapaunlad ang healthcare system ng Rehiyon 1 na tinutuon ang mas inclusive at mas accessible na serbisyong pangkalusugan para sa publiko. IFM News. IFM News. IFM.